natin. Gatin natin. Balik ako! Oh, say hi! Hi! Ay, ayaw tumingin na itong isa. Talagang sa bere. Hi to my vlog. Antay kami ng bus. Papunta ng bundok. So lamig. Lamig. 1 hour later. Two hours later. Lalakad. Maingat sa pag-step ng paa. Sorry. sa kamay mo na lang sila pakainin. Ayoko, natatakot. Masilaw pero maganda, nasa taas kami. Ay, ayun din ata yun. May nagdiriw ng kaalaman dito. Sila.
A few moments later. Sakit sa kamay nung ano, bato. Bato. Okay lang kasi malamig. What I mean, malamig yung ano, yung simoy ng hangin kahit tirik yung ano, yung araw kasi winter nga. Kaya maganda. Ito yung ano, bundok na patag yung dadaan, hindi masyado nakakahinga. Doon kasi sa kabila, ano eh, paakit-akyat. Dito paakit din siya pero hindi ano, hindi ganun, hindi mahirap yung paglalakad. Eh medyo ano pa, dahil marami kaming suot. Maraming, yan, kasi, diba? Kanina dadaanan din namin yan. Nandun kami sa baba. Kung kayo yung ano, naglalakad dito, tapos nakikita mo yung bundok na aakit mo, ay, masarap sa piling. Masarap sa piling pag nakakaakit ng bundok. Dati ayaw ko umaakit ng bundok kasi parang piling ko nakakapagod. Tapos ano pa naman ako, tamad pa naman ako maglakad. May bangin. May bangin. Kaya kailangan, pag nag-hiking, kailangan syempre, doubling ingat din. Kaya yan. Pasigsag yung ano, yung daan. Pero okay lang. Basta hindi masyadong paakyat. Kapagod yun eh. Hirap.